At yun nga mga kosa, may sakit pa rin yung warden natin. Siguro din, hindi pa talaga siya purely na magaling kahapon. Pinilit niya lang kasi nga gusto niya akong tulungan. Pero hindi nangyari. Kaya ngayon, bili muna tayo ng almusal. Tapos sama natin yung bastonero natin, si Ice. Mga kosa, lalabas na kami ni Ice. Totoo lang, di talaga ako nagsusukay madalas. Kawa lang? No? No? Kawa? Gawa. Oh, bagong ligo yan, kaso. Bumili tayo ng mga pinya, mga kosa, kasi gustong-gusto ni Wanda yan eh. Ni warden natin. Kapag may sakit siya, gusto niya nagpipinya. Ito, bumili tayo 3 pinya, 40 yan. Tapos bumili tayo ng mais. Muta ko magkano, pero pinapaluto ng ice. Corn daw, corn. Ako kasi gawa tayo ng smoothies. Alam yung smoothies, yung pinagkalo-halong prutas at gulay. Nagawa tayo. Magbiblend tayo para kay natin, warden. Meron tayong mga frozen dito. Ito rin itong frozen na papaya. Lalagay tayo natin 5 o 6 na cut. Pinya, lagay din tayo ng 8. Lagyan tayo ng ripe na banana. Mga 3 na nito. Ang ganda oh. Bigay lang sa amin to. Oh. Chia seed, pero hindi rin necessary yung chia seed. Pink salt, kung gusto niya ng pink, saka brown niya na magkahalo o black. Ganun. Ito yung malunggay, turmeric, and napakadami niya kalagay. Pinch ng paminta. Water! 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 Wow! Oh. Wow! Wow, water! Water! Lagyan na rin natin ng sea moss. Isimos. Tapos i-blender na natin. Ito yung consistency niya oh. Matapang yung amoy niya, amoy pinya. O sa ito na yung natin, smoothies. Yan. Ito yung smoothies ni Warden. So ako yummy. Yummy! Cheers. Cheers! Drink. Sarap. Yummy. Yummy? Ang sarap naman yan. Ayan. Kamusta yung smoothies? Wow! Kamusta yung smoothies? Siyempre. Doon tayo sa labas ng kwarto kumain. Hello, good morning. Hello. Hello, Leo. Hello, Lu. Good morning.